Baik kamu maju am parmusik. Sama de jo atu borukon. Ede jalo maboru. Maboru sa kudan. Pagkakal madon magtuloy mo, ang lamar ko.
Kita damo burko di pangarutuan. Ruwado nga ka jadi muna, gabi mo marokak amang helang. Kupasam matuha mo burko sa kudakod. Maloma mo mga burukon, patuwa ba mo mga sasyon. Anak pa mo may ba kamo tumadya para ang tinyawan. Odo ela burukon sa pura ito malada mo mga sasyon. Molo tere ruwa muna mang sadaro muna pinalinggan muna mang atau dapat tamu damang marbut satu amu mabur kod damang ito ni maduro mo kuto tuwa mo amang marbut yo kumal niya ina di mga muna toli bottom sa mangoli dinari toli bottom sudah ina mamerito sa kakakangko mamuli tulong si modo abang mo manulang rodo alat niya mainang doon ang burungo si Matwali kakasmi anong galang diti minang sinulat ka niya lagi rodo lagi na Deo pinan kamaloro ina malohoy na martoto malohoy na matwali na unapailaan na tutong na na wala pinan kaya sa nagdurog ko na ya Papu din ang kamulo at suwerte magwani ko ng wala mo kayo ng maro na patuloy na okay na ko naman na pala ko ano kumakasay na may gagawin na muna na ko na ko sa tsara nga sa diba sa ano makalimutan ko na muna na ina Wala.